crossover vehicles continue to threaten the dominance of sedans in the country. Kaya naman brands still put out their best foot forward pagdating sa offerings nila in this segment. Oo, kaya naman today we're gonna take a look at the Honda HR-V, which is one of the newest crossover in the Philippines. Pero teka, hoy, humarap ka sa akin. Bilisan mo. Wow! Bago mo sabihin redundant, kasi yung di-review namin previously na HR-V ay V-Turbo. What we have here is the S model. Oo. Kaya tama ka dyan, no? Na-compare talaga natin dating V-Turbo sa Peugeot 2008. Tama. Diba? Oo, kumparo yun. Oo, kumparo yun. Kaya naman ngayon, gaya na sabi ni Mr. Vincent Villa, we're gonna take a look at the Honda HR-V S base model and see if it's as good as the top-of-the-line model. I'm your host, Martin Aguilar. And I'm your newbie backup host, Vincent Villa. Oh, pero bago tayo magsimula, don't forget to like this video at like and subscribe na rin kayo sa Philcoches YouTube channel para lagi kayong una sa mga videos na ganito at sa mga latest happenings in the motoring industry. Haba ng spill mo, para may button ka lang dun. Oh, Automatic. Autoplay. Para Tara. So tara, tingnan na natin to. Tignan o review? Sige, review. Sige. Alright. Kasi pag tinignan mo, quick lock lang yan. Oo. Oo nga no. Kala ko ikaw yung backup host pero ba't mas madami kang alam? Halika na. Kotse ba? Feel kotse na. Ayun, dito tayo sa harap ng Honda HR-V S. Kung mapapansin nyo, no, halos same siya ng front exterior doon sa Honda HR-V V-Turbo. However, isang distinct difference dito is yung kanyang grille. Meron na kasi itong horizontal bar type, di ba? Compared doon nakakabit doon sa HR-V na V-Turbo. Iba yung design nun. Mamaya malalaman natin. Pero meron pa rin tayong LED headlights na sinamahan mo ng LED daytime running lights, pati LED fog lights. Anyway, dito sa lower part ng front bumper, makikita nyo, mesh grille na lang siya na wala yung silver Soundwave accent na meron sa V-Turbo. Oo. Tsaka yung grill pare, di ba? Iba na rin talaga. Oo. Diba Kasi yung sa V-Turbo, parang pixelated, protruding yung Oo. grill niya. Actually, kaya mas aggressive yung dating Yes, ng I V-Turbo agree. dahil doon. Ito, sleek. Oo, sleek, mas malinis tignan compared dun sa V-Turbo. Kaya napagkwentuhan nga namin kanina ni Vincent, itong HR-V S variant ng HR-V ay more on executive looking siya. So ano, tingnan natin tumakin na. Tara, pinakamaganda, pabukas! Okay. Yo! Oh, okay. Oh, sige, dyan ka. Yan, oh, di ba? Okay ah. The Honda HR-V S is powered by a 1.5-liter naturally aspirated VTEC gasoline engine that delivers 119 horsepower and 145 Nm of torque. And then yung engine niya is connected to a CVT. And meron din tong paddle shifters. Ganda no, may paddle shifters kahit base model lang. In the city, nakakuha ito ng 10.5 kilometers per liter with traffic na yun ha. Tapos sa highway naman, nakakuha ito ng 24.3 kilometers per liter at an average speed of 80 kilometers per hour. So, hindi na masama considering na yung engine niya same size ng sa Honda City pero mas malaki body nito. Efficient pa rin. Tama, tama. Tsaka note lang din natin, men, na itong HR-V S ay merong non-turbo. Oo. Kasi yung top spec na V-Turbo, may turbo na engine. Kaya nga siya V-Turbo. Oo. Galing mo ron, Brad. Double redundant. Tsaka isa pa, itong 1.5 liter engine na to, mas maliit kaysa ron sa previous HR-V na naka 1.8 naturally aspirated. So mamaya, titingnan natin how it fares in terms of response and power based sa aming core memories. Memories. Sara ko na ha. Oh Brad, sarap Baka na. ano pa makakwento mong memories eh. Yan. So dito naman sa side profile ng HR-V S, makikita natin na it has the same overall look dun sa V-Turbo. Ang pinagkaiba lang nila dito sa S, the wheels has a silver accent, lalo na rin sa paikot,
And in terms of amenities naman, sa side mirror, naka-power folding din to. But it's not auto-folding unlike dun sa V-Turbo na Okay yun ah. Tsaka mapapansin nyo rin, no, merong isang trademark HRV design itong all-new model. At yun ay makikita nyo sa kanyang rear doors. Kasi meron pa rin, andun pa rin yung handle niya, sa hidden handle pa rin siya. And then yung isang distinct character nitong all-new HRV is yung kanyang sloping roofline, di ba? Which adds to that all-new look and extra style points kapag tinignan mo sa gilid yung HRV. Tara, silipin natin yung likod. Dito naman sa likod, Hello! Gulat ako sa'yo. Siyempre, teleport ako, Brad. Oo nga eh. Teleport. So ito, no, papansin nyo, yung Honda HRV-S ay halos same yung rear design compared dun sa Honda HRV V-Turbo. Meron pa rin siyang segmented LED tail lights, di ba? Tapos meron ding LED lights doon, no, na tumatakbo doon sa kanyang tailgate. DN lights. Ay, Light bar. light bar, oo. Running across the tailgate. Light bar running across the tailgate. Naman, translate ko, line bar na tumatakbo sa Oo. tailgate. Tapos dito sa lower bumper, the design is the same as the V-Turbo. Ang pinagkaiba nila dito sa S, single exhaust na lang. Tapos wala na siyang tailpipe finish. So very plain, hindi na masyadong halata. Oo nga, no? O tara, buksan natin to. Cargo check. O sige, Cargo natin to eh. cargo. Cargo mo? Cargo Cargo ko. ko. So tulad sa HRV V-Turbo, wala tayong official number for the cargo capacity of this S model. Pero napansin ko lang, no, men, na nandito pa rin yung tonneau cover, nakakabit doon sa kanyang tailgate. Which Alam mo is, Martin, that's good to know. Oo nga eh. Kaya pinapaalam ko sa iyo ngayon. Since natunaw na natin yung kailangang i-know, for me maganda na nakakabit siya, no, kasi hindi sa gabal pag maglo-load ka ng gamit. Oo. Pero nakakamiss lang kasi pag nandito yung tonneau cover, pwede mo siyang gawin lamesa pag tailgate party, mga ganun. Dagdag compartment sa'yo, Oo. kumbaga. Tsaka pag nasa loob ka, pwede mong patungan. Oo. Okay na to know din yan. To know factor. Galing ko, no? Oo. Sara na natin. Love na tayo. Sige. Kulit mo. Dami sinasabi, to know. In terms of dimensions, the Honda HRV-S measures 4,330mm in length, 1,790mm in width, 1,590mm tall, at may wheelbase na 2,610mm. Ang ground clearance naman niya ay nasa 196mm. Dito sa backseat ng HRV-S, makikita mo, naka-fabric seat siya. Tapos meron tayong center armrest with cup holders, may rear aircon vents, and dito, makikita nyo, may cup holders dito sa mismong door panel. And then, ang pinagkaiba nito sa HRV V-Turbo is wala tayong charging port dito sa ilalim ng rear air vents. In terms of space naman, ito, driving position na to ni Martin, malaki ang aking knee room, tapos headroom, kahit nakalbo ko, malaki. Kahit may buho ka, malaki pa rin to. Tapos elbow room, maluwag, kasyang-kasya 3 adults kung hindi kayo kasing lapad ko, which is most people naman. Tumawad sa sarili. Ano pa ba? Anyway, yun, maluwag dito and very comfortable. Martin, Yes. nasa dyan sa harap. Ito na nga. Ako naman, ha? Oo, sige. Sige. Dito tayo sa front interior ng Honda HRV-S. Kung mapapansin nyo, parehas yung kanyang layout doon sa Honda HRV V-Turbo. Meron pa ring leather materials on the dashboard, door panels, pati dito sa center glove box. Which for me is okay kasi yun yung mga touch points or yung tinatamaan ng siko mo. So, doon naman tayo sa differences. Ang unang difference na makita mo dito is yung kanyang steering wheel. Hindi na siya naka-leather, naka-urethane lang to. But it's not much of an issue kasi okay pa din naman yung pinaka-overall design nung steering wheel nitong S variant. Tapos yung sa instrument cluster mo, merong 4.2-inch na digital display lang doon as compared dun sa nakakabit sa Honda HRV V-Turbo na mas malaki yung digital display. Kung baga kalahati ng cluster mo doon ay naka-digital na. Pero dito analog pa rin ang tachometer mo pati ang speedometer mo. And then move tayo sa gitna. Yes, meron pa ring 8-inch infotainment touchscreen dito which is the same size na nakakabit doon sa Honda HRV V-Turbo. And then like what I said and like what we usually say, meron tong Apple CarPlay and Android Auto. Tapos pagbaba mo dito, meron tayong single zone na aircon or fan control which is all good, pati yung layout niya okay. Tapos pagbaba mo dito, mapapansin mo, meron din siyang electronic parking brake with brake hold, no? With auto brake hold. So ang masasabi ko lang dito sa front interior ni Honda HRV is that okay pa din na na-retain yung layout na nakakabit at na nakikita nyo sa top of the line model. Kasi clutter-free at saka maayos hindi nakakalito. Everything is in the right places Tsaka within reach ng driver. At ito lang, pahabol.
Meron ding fabric seats itong Honda HR-V S. Diba? Kasi sa top of the line model ay naka-leather seats. Pero kahit na fabric yung nakakabit dito na upuan, hindi naman basta-basta fabric lang kasi may mga patterns pa rin na in-integrate dito si Honda para magkaroon ng extra flair or extra style points yung upuan. Ay, may kumakapit sa likod ko. Ibang fabric pala to, Brad. Oo, leather. Hindi, dito leather. Napaghahalataan ako. Cotton lang. So yun ang interior ng Honda HR-V S. Just like the top of the line trim, the base model HR-V comes with Honda Sensing. That includes features like adaptive cruise control, low speed follow, collision mitigation braking system, lane keep assist, road departure mitigation, lane departure warning, auto high beam, and lead car departure notification. Okay, we're now driving the Honda HR-V S. At ang una ko napansin dito is yung kanyang steering wheel, no? Hindi siya ganong kagaan at hindi rin siya ganong kabigat. Nasa gitna siya, which for me is good kasi nabibigyan kanya ng better control over the vehicle. Plus, kung i-compare natin sa mga iba naming na-drive na crossovers, yung iba kasi too feather-like, masyadong magaan, no? So, mas maganda for me itong may konting bigat or may konting weight. Para nga gaya na sabi ko, para mas magkaroon ka ng control habang nagda-drive ka. Tapos yung pedal niya, yung throttle response niya, it's not that snappy. Hindi siya ganun kapitik pagka inapakan mo. But hindi naman underpower kasi papasok agad yung power pagka inapakan mo yung kanyang silinyador. It's just that compared dun sa other crossovers, specifically dun sa V-turbo nitong sasakyan na ito, ay medyo mas relax, kumbaga, itong throttle response nitong Honda HR-V S, which is expected kasi nga, 'di ba, mas mas tamed down kumbaga na version to nung kanyang V-turbo variant. And then maganda pa dito is yung kanyang auto brake hold, no? Meron tong auto brake hold, gaya nung sabi namin kanina, electronic parking brake with auto brake hold. So ba't ko nasabi yung auto brake hold? Kasi nung ginamit namin siya, hindi siya ganung ka-jarring or hindi siya ganung ka-abrupt and jerky kapag ka nag-release na, no? Kasi pag nag-stop ka, automatic kakagat yung preno. So pagka when you step on the gas na, hindi siya ganun kabilis yung bitaw eh. Kumbaga swabe. In that sense, mas pleasant yung magiging driving feel mo at yung overall ride comfort. Isa pa dito is yung kanyang lane keep assist, no? Tama, no? Lane keep assist, no? Very humanistic yung kanyang function. Hindi siya masyadong corrective. It has that enough feel and it has that enough feedback sa'yo para ma-keep mo yung sasakyan mo sa gitna ng linya. Which for me is okay kasi 'di ba it adds to your overall safety kapag nagda-drive ka, lalo na sa mga expressways. And then isa lang na nakita ko dito is yung rear camera, no? Sana mas mag-improve pa kasi medyo nabababaan ako dun sa resolution niya, medyo grainy na nga siya eh. And then sana rin yung dynamic guidelines sumusunod. But that's me asking too much for a base model, 'di ba? Dapat nga mas maging happy pa tayo na meron ng rear camera with guidelines. Tapos ito pa pala, no, bago ko ibigay kay resident backup host Vincent Villa, is gusto ko talaga yung forward visibility ng Honda HR-V. Kasi ang ganda ng layout ng dashboard niya eh. Clutter-free, hindi magulo sa mata. So ikaw as a driver, nakaka-focus ka ng maganda sa harap, sa road ahead. And then in case you want to adjust yung yung vehicle controls mo dito, which specifically yung aircon controls, madali. Kasi within reach siya, may tactile buttons pa. So no look operation, di ba? Kung sinasabi nga namin dito sa Feel Kotse. Ikaw naman, Vincent, kamusta ka dyan sa likod? Okay naman ako. Ikaw, pre, musta ka dyan? Okay naman ako, kakasabi ko lang ng mga insights ko. Hindi, okay naman dito sa likod. Ang una ko lang napansin, kanina sinabi ko tong center armrest, di ba? Na-realize ko ngayon na tumatakbo na tayo. Medyo mababa pala siya. Parang, para, ako 5'6" ako eh. So, para makarest talaga ako sa kanya, medyo kailangan ko mag-lean ng ganito. So, sana mas mataas siya ng konti. And then, yung maganda naman air circulation dito dahil nga may rear air vents ako. Tapos, maganda naman ang cabin isolation. Wala akong reklamo doon. And yung kanyang ride comfort. Kasi nadaan ko na to sa saan ba yun? Truck lane ng Mindanao Ave tsaka ng C5. Hindi naman matatanggal kaluluwa ko. Pero alam mo, saktuhan lang. Yun lang napansin ko dito. Tapos sabi ko nga kanina, di ba, wala naman tong charging port sa ilalim ng rear air vents unlike the V-turbo. Pero now that we're riding, hindi naman siya kawalan kasi all the amenities here
Parang yun lang naman ang kailangan ko. Kasi kung kailangan ko ng charging port dyan, may power bank naman ako eh. Ano ako, hindi ako, modern tao ako, brad. naman. May power bank ako, bag safe pa. Wow, talagang may flaunting shenanigans ah. Pero nabanggit mo yung air vents, no? Oo. Meron ding feature tong harap kasi, no? Paalala lang natin, baka nakalimutan nila. Yung airflow control, may switch dito na para hindi direkta sa mukha nung nasa front passenger yung bato ng aircon. Kumbaga, nandito siya sa gilid. Tsaka diretso na sa likod, no? Diretso sa likod. Para kung talagang init na init yung sakay mo sa likod, pwede mong gawin yun para mas magandang airflow, mas mabilis lalamig yung cabin mo. Pero ngayon, akin muna. Tapos ito, no, add lang din namin, no, when it comes to power delivery, hindi naman ganun kakupad tong Honda HR-VS. Kasi yun yung ibang naging comments when this car was launched eh. Parang sinasabi nila, underpower yan, masyadong mababa yung engine, masyadong maliit yung engine for the size of the vehicle. Oo, kasi yung previous HR-V naka 1.8. diba? Sabi nga namin kanina, di ba? Pero alam mo, surprisingly, it's not that sluggish eh. Oo. Di ba? It's not that sluggish at kahit na naka-standstill ka, papasok pa rin yung power na hindi ka mabibitin, di ba? Even at low, lalo na pag low speeds. Oo. Medyo mag-aantay ka lang ng split seconds, pero hindi na yun for me, hindi na yun for me much of a factor eh. Marginal na yun. At yun nga, gaya ng sabi ko, nakaka-surprise yung kanyang power delivery despite having a 1.5 liter engine na same sa City, no? Na kinabit dito. So, yun ang aking napansin. Ang major difference lang nila kapag highway speeds na. Kasi kung nasa 60 or 70 ka na, tapos gusto mong umakyat ng 100, doon mo mararamdaman na, medyo matagal. Pero sa city speeds naman, sobrang okay siya. Yes, Hindi agree. Noticeable yung difference from the 1.8. Oo, agree. At kung sakaling nabibiting ka talaga, meron paddle shifters to, di ba? Oo nga pala. Diba? Tama. Hindi kasi ako fan ng paddle shifters, so hindi ko siya ginagamit. Galagang. Oo. Ako minsan, feeling ko F1 eh. Full send always. Oo, alam mo naman tayo. So, yun o. Ano, Martin? Husgahan na natin to. Sige. Husgahan. It's Judgment Day. Pelikula yun, di ba? Oo. O, tara. Kulit mo. Ako na nanahimik nagdadrive dito. Madidemanda ba ako sa distracted driving law? Kung Hindi ginugulo kita. Hindi naman, logical naman yung panggugulo mo. Lokoy natin si Kuya, kunyari papasok tayo. Up there, sir. Gago. So, Vincent, ano ang tingin mo dito sa Honda HR-VS? Teka, tingnan ko muna. Literal. Hindi, ang tingin ko it's one of the best in the market. Lalo na sa price point niya na 1,250,000 pesos. Oh, kaya ko yan, Brad. Tang twister yan Anyway, gusto ko yung ginawang compromise ng Honda to make this variant possible. Yung mga inalis nila from the V-Turbo, medyo relatively minor. Para sa akin So, eto, maganda pa rin. Yung overall package. Yes, yung overall. Alam mo, Vincent, agree ako sa mga sinabi mo eh. Kasi kung i-compare mo tong S dun sa V-Turbo na trim, halos same siya eh. Lalo na pag tinignan mo yung creature comforts and yung modern amenities. Swak eh, parang maganda yung play nga na ginawa ni Honda dito. Tsaka iba talaga pag yung base model mo, may modern safety features, which is the Honda Sensing nga, di ba? Kasi, I mean, maganda yung may engine siya and automatic climate control, Apple CarPlay, pero iba yung peace of mind pag may advanced safety features. Agree. Magandang nandun na hindi mo kailangan. Pero nandun pag kailangan mo. Oo, tama. Medyo nakamuntik na tayo malito dun Galing natin, Brad! Bituhang manok yun pero may naisip lang ako bigla, no? Ano pipiliin mo? Base model na Honda HR-V o base model na Civic? Medyo dikit sa presyo yan eh, di ba? 1.3 yung Civic eh. Oo. Tapos ito, 1,250, no? Nako, pareha silang may Honda Sensing, pero Civic may turbo. Naka-turbo. Oo. Medyo tight. No? Kaya Very tight. tanong natin yung viewers natin, kung gusto nyo i-compare namin yung base model na Honda Civic dito sa base model na Honda HR-V, comment nyo lang sa baba. At kung may iba pa kayong gustong makita na review na kotse, comment nyo rin sa baba. At kung gusto nyo kami, makikita nyo kami sa Tinder, sa Bumble. That wraps up our review of the Honda HR-VS. Tama, di ba? HR-VS. I'm your host, Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. And I'm your resident backup host, Vincent Villa. Ayan, na nagsasabing paalam at kita-kits uli sa next video. Oo nga. Galing mo, Galing, Marks. pare.
Babago ka na. Vincent, yari ka sa jowa mo. Tinder ha? Tinder! Swipe right! Pareho laging swipe left. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!